remastered. Ikaw ang gaga, nano ka? Isa sa pinakamalambing na pagtatalo sa social media. Alam ba kami pinagdadaanan? A contractor a day keeps the tax away. Who said I love you first? Oh, no, no, no. Oh, no, no, no. Kumusta yung mga kanser? Ako pala si Paolo. Maligayang Burman sa inyo. Ito na naman. Last quarter na tayo ng taon. Ano na bang nagawa natin? Diba? Ito na naman mga overthinking na naman. So ngayon, para dumagdag sa overthinking nyo, maglaro tayo ng Sloto Sukot at agad simulan. Called Hard GMA Transition. We call him Elon. Woo! Ito buhay na naman siya. Sila Mariah Carey, Jose Marichan, buhay na buhay yan. May infinite money glitch. Sulot. Oh! Hey! Hindi pa infinite money glitch pero starting money glitch. O nga pala, humindig kami palang call for editor sa mga gusto mag-apply dyan. Pakita ko na lang ang ating email, paulsega@gmail.com. Padala kayo ng resume, ng job scare. Gusto mo ba maging editor? Chronically online ka ba? May pake ka ba sa mga memes dito sa Pilipinas at mga nangyayari? Kung ganoon, mag-apply ka na bilang isang editor dito sa ating channel. Thank you, Marcus Salvador. 12 AM subong wala kami kakilala kung sino ni siya kapag kag sila nga attorney nga haras sa mga hodko, lihog ko gapanggayo, gubulig sa mga attorney, dakilala nyo si attorney. So, ano na attorney daw siya? Hindi mo ko pag-umpisahan, sis! Sheesh! Grabing drip yan! Number 15. Burger King foot lettuce. Hindi mo ko pag-umpisahan. Hindi makapag-umpisahan sa ano? Okay. Hindi makapag-umpisahan sa Ano labot ko kami sa lakyan ka? Ikaw wala. Kano? Kakat lang. You're so sad. Kano da yun? Sad life, right? Okay lang. Sad life. Naka-iPhone pero hindi man iPhone 16 Pro Max pero sa akin nga mega. Kano labot? Kay ikaw din mo? Naka-connect sa salakyan ko. Wala to? Mabulong ko para. Wala to. Ano connect nung cellphone niya? iPhone 16 Pro Max pero fully paid ba? Oh my God! Ano ka? Ay, ano ka? Ano ba nangyari? Sino nag-aaway? So sa Iloilo daw ito, ICC grounds. Mapapanood nyo isang Tagalog na kumakapa sa pinag-aawayan ng iba nating lugar sa Pilipinas. Kung may mga nakakaalam, comment nyo lang below ang kanilang pagtatalo. Attorney, ano ka na? So, gaga ka? Ikaw ang gaga, nano ka? isa sa pinakamalambing na pagtatalo sa social media. Gaga ka? Mga Ilocano talaga eh, no? Ang lambing ng utak. Municipality lang. Okay. Sige. Sige. Gusto mo. Wala, hindi. Go, sige, go, Johnny. I-post. Ayun! Hindi mo na sakit. Ano, sir? Kita niyo. Hindi, ako wala. Actually, ka-picture. Kami di ka kinaang friend mo ng insulto. Insidyan ko, bakos nangod ko nakainom. Anong bayag gwapa sa aga mo na sa. Tapos yung ay, may umiinom. Kasi mayroong yung pang-inom, matatapon yan, day! Ano ba? Inuuna mo kasi angas kaysa tagay. Away bago tagay yan nangyayari. Adag mo na. Pasa, actually mo na. Wala na ako matali. Amo na, oh. Pero amo na ba ang friend mong attorney? Amo na ba isang friend mong attorney? Oh, Gubasa! SB member o pod mo. Attorney ka. Gubasa! Ano yung gubasa? Kalabasa? Wow! Grabe naman Crocs yan po. Tiya, galing sa ano? Galing sa gitna ng daigdig. May mga ginto-ginto pa. Hindi, sir, you know man, SB member ka, di ba? Na SB member si Starbucks? Ari, sa attorney. Supreme Board? Ang manghod ko niya sa sir, masinggit pa kamo ka ginawala forever. You know what? Manghod ko niya. Ang manghod ko 17 years old, ako 22 years old. Ha? Ikaw attorney at SB. And I don't care who you are. Ang sakit ni Mego. Nakikita niya lang yung mukha niya ngayon. Ang pake kung sino ako. Ginagin mo na. Gisimugin pakyo. Gitong balagin mo. Oh, depak! Ate, go. Pakita sa kon. Cute. Depakyo. Cute. Hindi ako napipikon. Hindi ako naiinis. Kailangan ako ma-rage bait para uminit ang aking dugo. Kailangan ako mapikon. Pakita sa kon. Go. Pwede get go. Go. Paano ta? Okay, hindi na pa-release. I-file case. Go. So kakasuhan daw sila kasi nag-video sila ng cyber libel. Yes. Kaya ikaw, attorney ka? So ikaw, file. Go. Nga kami natagsin mo. Gain nyo ko full name nyo. Go. Hiningi ba niya yung full name? Silang hinihiga. Amo na mo. Sawa yun mo, friend. Yak! Yung Crocs mo, te. Isiha mo lang. Sawa yun mo, friend.
Mas gaga ka. Kaya ang akong manghod, sir, wala kami sa Parang ako nasa level 1 ng isang away. Tama yun, sir, ano lang kami. Ben, pag nag-aaway ba sa tropa mo, kunyari magsasalita pa lang siya, tapos nakita mo na agad yung magiging kaaway mo, itsura pa lang, alam mo nang suntukan na agad. Nahawakan mo na lang bigla yung bibig niya. Parang, bro, wag, sandali. Yari tayo dyan. Ito talaga, ano yun, no? Hindi pa sila nakakatikim ng tunay na away. Kaya attorney, sa kuno, ang balo niya manghod ko muna, nga wala kami pakainom. Ano kaya? May salakyan ka? Ano ka? May salakyan ka mo? Ano ka? Salakyan ka mo? Cheap! You're so cheap! May iPhone 16 Pro Max ka? Chip, anong pakialam ko sa iPhone mo, men? Kung yung asal mo, pag tool phone. Okay? Alam mo yung mga taong dumidiretso agad sa kung gaano ka-cheap ang isang tao, yan yung may mga insecurities eh. Yan yung may lumaki nang naramdaman nila na pag ikaw ay kulang sa pera o mas onti ang pinapakita mong physical anyo na pinapakita na meron kang kaya, yun dun ka agad pupunta. Yun agad ang iyong pinang-iinsulto. Salakyan ko because Wala you ka nang dikit, Well, can't afford it. Sige! you can't afford it, man. Sayong-sayo na yung kotse mo kung nga ayaw na rin eh. O saka mo na ako yabangan pag meron ka mga luxury cars, yung mga may Louis Vuitton na interior na tulad dun sa mga kontraktor. Walang-wala yan. Ba't Louis Vuitton ba itong chinelas mo? Naroon na tayong tumbang preso. Total maganda ipambato yung mga chinelas nyo. Sir, ha? Fuck you ka? Sige lang ah. Fuck you, pa. Yung yun na nga kapa po, tsa. Nakainom ata siya eh, no? Kasi may inom sila eh. No, hindi na bayad. Ito namang isa, nag-drive. Kasi mo in case. Go ah! No, go na. Mamuna lang ka mo. Mamuna lang ka mo. Sige, go! Sige lang. Oh, nakainom yan. Nakainom nga daw. Yeah. Ben, kasi talagang kumakalimot lang ako sa context clues dito. Pasensya na kung meron ako na misunderstand o na misinterpret. Timestampan nyo na lang ako. Attorney, dadaan. Yung naka-stripes parang referee sa UFC. Tama na. Wala kayo kailangan patunayan sa mga random strangers, man. Lampos, be. Lampos, be. Manghod ko, be. Parang away bata, eh, no? Hindi dibdiban, pero wala nangyayari. Lampos, ikaw una, ikaw attorney. Kay si Manny Mos ba na? Ikaw una. Aso nag-aantay sila sino mauna na bibira. Ano ka man na? Kadamak lang. Sige ba? Ano ka man na? Damak ka. Oh my God. Ano ka man na? Damak ka. Ba't ang zesty? Basta maka. Pero meron din sila after bill papanoorin natin sa GMA Iloilo mamaya. Para masampulan to si attorney eh. Ano ba? Masan mo? Film mo? Layo-layo. Layo-layo ka man dagat. Oo, mayla, diba? Oo, to, pamanghod ko, be. Kag wala kami kayo, bago wala kami abot. Ga-picture gani kami kay bago sa abot. Kaya manghod ko ni wala na sa kagwa mo. Di ah. Bogo ba? Feel na feel? Wala! Feel ko yan. Dahil sila tingin nag-picture sila sa damuhan. Go! Go! Unahin ko! Wala kaya malalabot si Tapos mo ko kayo mong kakayanon sis. Okay lang. Dayo! Oh, pinakyo ako. Okay lang. Unahin! Okay yung balay. Si uwi na nga kayo. Hindi ka mo naman kakayanon. Yes, I know. Ilang pus gani? Go na. Hindi, ikaw. Kaya the best ka, diba? Ikaw. Baka madumihan yung ginto mo. Kinakalawan ng ginto mo sa crocs mo. Sige na. Oh, go. Uwi na. The fuck? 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 Yun yung utak ko throughout sa pag-aaway nila. Di ko maintindihan. Ito, ano ito? Sige yung pakyan mo ka dayaw. Ano gusto mo? Gusto! Wala naman akong gusto mo. Gusto ko maintindihan yung nangyari. Pero sukot yun, men. As in, yung energy pa lang sukot de. So dito na ba, meron sila exclusive interview sa mga involved sa GMA Super Radio Iloilo. Pakinggan natin mga 1 minute. So kaupod naton si Sir Alex and si Ma'am Tina. Amo ni sila nag-viral. Alex and Tina? Not only diri sa Iloilo City, pero damo na ning reach, no? Kung sa diin 10 million views, 24 hours. Sa ICC grounds. Ma'am Sir, pwede nyo maistorya sa aton. Ano giman ining matuod nga natabo? Paano naglabot abi sa daw hindi pag-intindihan na kapag ginaisay? Actually, wala man kami naglabotanay. Kay mapuli na kami mo. Mukhang naimasmasa na siya dito. So dito sinabi nila na hindi naman daw siya naghahanap ng away. Pero iba yung nakita ko sa pinapakita niya. Pero ang sinasabi nila dito na meron daw mga na-leave out. Ito na naman, splice video na naman. Na mga nangyari daw doon. Na hindi daw nakwento yung buong konteksto kung bakit daw sila nagtalo. Mga around 11 PM daw yon, kakaalis na daw nila sa trabaho. Mukhang nakainom na din nga kasi may hawak siyang hindi ko alam ba't dala-dala niya yon. So hindi pa tapos yung kanilang inuman. No? Dala-dala niya yung ininom niya. Hindi niya iniwan dun sa pinag-inuman nila. Pero nevertheless, okay lang. So dito, pinagpapakyo daw sila nung pumasok daw sila ng kotse. At di daw nila
alam kung bakit. Tapos bigla na daw sila binibidyohan. So, di naman daw nila habit na mag-video na ibang tao. So, tataka sila ba't sila binibidyohan. Yung talagang napikon daw silang dalawa ay nung binibidyohan na sila nang wala silang consent. Pero yun nga, public area din kasi. So, pwede ka naman mag-video nung moment na yon. Pero kailangan mo isipin pag in-upload mo na. Ano yung legal implications doon, iba na. So, pwede rin madali yung mismong nag-video sa kanila. Kasi para sa'yo lang naman yun eh. Until isa publiko mo ay nag-viral. So, ibang kaso na ulit yun. Ibang grounds na ulit yun. Kung sila ay sinasabi nila dito na maghahain din daw sila ng kaso. Meron daw doon parte na nag-claim daw sila na attorney. May narinig ako attorney. Pero hindi naman daw. At may mga ni-leave out daw sila doon sa parte ng video para i-shame daw sila. Meron din daw sila mga video kung paano daw sila umastan dalawa kay Alex at Tina. Pero di daw nila pinakita. Kasi pwede nila ipakita naman yon pag tagkaso sila. Pwede nilang gawing as evidence. Iba na kasi pag pinakita mo sa social media. Iba na yung magiging epekto ito sa kaso. Tapos after mag-viral to, clip nila, pinessage na syempre yung kanilang nanay, sinasama na sa mga panlalait at sa bardagulan online. Yun daw yung kanilang iniiwasan. So sinabi daw nila dito na nilait daw sila na susuot ng tsinelas, videoan din yung kanilang plate number. So as in yung pong privacy nila isiniwalat na online. Sinabi na dito na okay lang naman na meron kang iPhone o kotse kung pinaghirapan naman ng pera yan, hindi naman galing sa kaban ng bayan. Pinagyabang kasi nila doon eh. Sinabihan na daw nila yung nag-video sa kanila na huwag i-post yung video pero ginawa pa rin. So nagpe-prepare pa rin sila maghain ng kaso sa kanila, defamation, pero baka cyber libel to. Ang kanilang mensahe sa dulo ng video ay bago ka daw mag-post, post ka muna, chill ka muna, alamin mo muna ano magiging epekto nito, na kahit nasa tama ka, two wrongs don't make a right. At yun yung sinasabi ko na hindi mo na makailangan agad sumakay doon sa init ng ulo mo. Kung meron kayong video nito, kung ako si Guy na nagpo-upload nito, upload mo na lang pag meron ka ng court hearing, diba? Para meron ka maipakita sa side mo. Ito kasi napangunahan mo yung crash out ng dalawa nung sa public altercation nyo. Nung pinatranscript ko, ito lang yung lumabas eh. Ito. So hindi ko rin halos maintindihan. So hindi ako makapagsabi dyan ng aking hatol, ng aking online judge hearing. Pero sukot all around yun nangyaring yun. Sunod, meron kayong kasama. Ito pala yung chinelas ni Kuya. Hinahanap niya. Bigay mo na. Kaya pala na bad trip. Sulot. Sunod. Eddie! Oy, buta kinama. Yan, okay. Mas bilis pa siyang nahawakan ni Kuya kaysa yung pagtatalo ng dalawa kanina. Sulot. Ito na to. Pan-disinfect pala. Sulot. Sabi siya, huwag niyong kunin yung tobero ng tito, ng lolo, ng kuya, ng pinsan mo eh. Yan tuloy. Sunod. Yung nagpapanggap kayo maging sosyal pero nahalata ka. Wayful? Video ka agad, yari ka. Iba talaga pag tropa eh. Unang babatak sa'yo sa pababa. Salot, gymnast sa EDSA. Uy, ang galing ah. Hey, Carlos Yulo! Carlos Yulo! Yari ka boy. Nakakaulan ng tingin. Wag ng cellphone. Imagine ko na agad yung nasa harap niyan, yung nakataas pa. Tayo nag-ML. Sukot! Lumilipad na naman ang isip ko. Oy! Baby, nadulas ako. Pero nung nadulas ako sa pagsabi na I love you, aksidente lang yun. Check lang kasi niya yung niya. Yung cellphone niya ko nabasag yung salamin, men. Kot, sakit niyan. Sound effects on a tasteless Pinoy vlog on the blue up. Oh no, no, no. Oh no, no, no. Ay, meron pa noise. Gago. Ay, si Kong. Noise. Yes! Why are you running? Why are you running? Yeah, boy. Brain rot na siya ng Huwag mong FB. subukan. Okay. Tayo, brain rot na siya ng mga reaction MP4s at green screen. Kaya ako tayo iniiwasan ko talaga yan. Nagamitin yung mga yan, men. Corrupt up. Oh, magic! Kung pwede ko lang ito mailagay po, tsa. Ito na yung bago ko lalagyan, boy! Shee! Magnet yan, men. Well, hindi naman, huwag mo naman kasi iba to, pero dumidikit yan. Oh, no, no, no. Magnet. Di magnet. Ito, dito pala yan. Huwag mong subukan. Dito pala. Boom. Nice. Pucha, hindi tumatagilid, pero lang pag bumiti na siya. Corrupt official, regenerate corrupt official. Whenever corrupt official becomes block defending player, discards a card at rado.
His favor comes at a price. Mas gusto ko yung mga flavor text sa Magic. Mas napapaisip ako eh. Pero original ba to? As in totoo to? Ewan nga, legit nga. Palitan natin yung flavor text. Gawin natin a contractor a day keeps the tax away. Sulot. Gusto ko contractor din yung judge. Pag nakalaban ko yan. Sulot. When I'm in the middle of a crash, my nephew says the forest photo of the ancient truths will no longer be. Mga kapre, susugod na sila. Sulot, mga ents, mabubuhay na naman. Ito na naman Jet 2 holiday sa pato. And right now, you can save £50 per person. That's £200 gumana! Millions of free... Alam mo kung paano ko binantayan yan. Naku, bantay sarado ka din sa chat yan, men. Pag may nakitang iba nagre-reply sa yan, men. Bantay sarado ka. Pusa pa lang yan. Ibang-ibang pusa na yan. Sulot! Who was interested first? Who said I love you first? Oh my God, bro. Who's more protective? Who cleans more? Content gusto, ligo ayaw. May nasukot nun. Dami-daming klaseng content na pwedeng gawin. Kaasiman pa at kabalastugan. Bida-bida. Bro, respect their privacy. Dami nagalit sa akin dito. Who was interested nakita ko to first? isang video. Talagang ginagawa niya pala. Who said I love you first? Masyado siya maraming time. Who's more protective? Bro, so dito, tinanong na isang content creator kung may iba naman siyang pwedeng gawin kesa ganito. Na ginawang prop sa content, yung tao na yun, na hindi naman nila tinanong na, pwede ka bang masyaba sa video na walang ganon. Sabi niya dito, salamat po kuya, pero hindi yata kasi nila mag-gets yung reference ko eh. Sila Pink Cardigan at Jay Guapo sa New York. Kaso ang hirap mag-content dito sa pinaka-sensitive ng mga tao. Pero salamat po sa advice. So ito yun, hinanap ko yung sinasabi niya na style. May masyado na ako matanda para dito. Pero ito yung F around and find out eh. Dito pa nga alam, makikita mo na yung mga tao na pipikon sa kanya. Tapos magtataka ka bakit naiinis ang tao sa'yo. Dito pa lang, nung pinanood mo to, ay, yung mga taong sinasama sila sa content nila, nababad trip sa kanya. Yung mga tao nagtataka bakit hindi bakit sila sinuntok sa mukha. Mga ganun. Iba po ang rage bait online sa rage bait IRL ha. Deserve. Who was interested first? Who said No, I love magagawin you personal first? space yan, pre. Di porket may camera ka na nakatapat sa'yo, ay absuelto ka na sa ginagawa mga pranksters. Susuntok. Gusto ko makita isang sinuntok lang siya. Isa lang sa lalamunan, please. Ito yung ginagaya nila. Tsaka siguraduhin mo naman na, alam mo yun, nakakontsaba nyo, bigyan nyo ng context. Kasi diba, pag pinanood mo na lang ganito, mukha lang siya. Ginagamit mo yung mga hirap na nga sa buhay, ginagamit mo sa content mo. Ni 5 butas ba binigyan mo yan after nyo isama sa content nyo man lang? Wala. Ayoko na, okay. Okay, kung nakakatawa yun sa'yo, sukot. Huwag subukan. Hey! Huwag yung pagsasalitain yan. Huwag yung pagsasalitain yung tropa mo. Pag yung tropa mo nakatingin sa'yo yung ganyan, kasi hindi ka nagre-react. So lahat, diba? Yan ang gusto ko sa inyo. Pinapasaya nyo ako. Yung mga taong kompleto at ang kanilang katawan, kulang-kulang ang kanilang pinaggagawa na. At least sila nagpapasaya lang, diba? So lahat, found a real man distance from his section girls and he don't want you so jealous, not like there's some of man there close to his classmates girls. What is the worst part? His pita. Para ako na stroke. Pinoy past tense said. Sabi ng mga foreign blogger, I love your accent. Everyone speaks English. I think he wants to say na you found a real man if he distances himself with his girl classmate. Parang sila nagdidistansya, walang binato. Unlike the others na close nila and says, CM ko lang yun. Batas develop feelings na pala. My head just hate a hard at hacked. Kahit ChatGPT hindi kaya to i-translate, mas kaya pa niyang tinranslate para sa akin yung nangyari doon sa Iloilo. Ako na ang maglalayo sa'yo sa gusto mong binibini para hindi na niya ma-experience yan. Akot pati past and future tense. Ano na naman naisip mo, Light? May buburahin lang akong konti na gaganda ang mundo. Sino ang bubura? Mga kurap na politiko sa Pinas. Maganda ang naisip mo, Light. Good job. Bilib ako sa'yo, Light. Simula pa lang to, Ryuk. Teka, kailangan mo laging pangalan ni... Anak ng mga politikong kurap! Tutong! Sobra upgraded na. Nice one, Light. Kailangan yung pangalan. Kailangan ilagay baka pangalan. Ganyan ang requirement sa Death Note. Sulot. Ano to? Men, hindi naman taho. Diabetes taho. Men, excited na ako sa sugar crush dyan.
supot dahil yun ang kailangan niya iuwi ng asukal dyan. Visualizing in the mirror the man I want to become. Or mas masaya, DPWH contractor, baby! Yeah boy, sulot! Oh, hindi kayo naniniwala di ba sabi ko last time, napakalalaki ng mga tricycle dito sa may Bulacan. Ito example. Bulacan. Diyos ko, pwede kang humiga, pwede kang mag-labor, mami, kaya ka isasarian dito. Pwede kang mag-labor. Diyos ko, pwede kang mag-zumba ng mga kumare mo. Hey! Kahit 3 na Jollibee makakaupo, putang ina, napakalaki. Diyos ko, pwede ka mag-prayer rally dito sa loob. Ayan, pwede ka maghalo ng halaya. Ang dami example. Makakapaglatag ka ng papag, tsaka ng single bed. Diyos May ko, papag, tas meron din papa kasama din. yung taas, pwede ka pang magpagawa ng 2nd floor. Pag yan, pinasok ng baha, di ba? Buti ng pwede kayo magkaroon ng swimming pool sa loob. Sulot! Mayabang ka na masyado, Luna. Para ka... yan, tsaka mga driver ng Fortuner. Yan. Yun yung naging bias no? May kayabangan Pareho lang, sukot. Mas matulis pa yung kuko mo doon. Tsara yung ginamit mo kaysa doon sa kutsilyo. Kaya kinakabahan ako sa hawak din ng Paano ka nga naman gaganon Ganun mo puputulin Isa nga pong kuko kasama ng kaldereta ang kuko. Paano ka maghugas ng puwet? Gusto ko lang malaman. Sukot! Username, bro. Finishing a test under 22 seconds. Manay mo ko sa world record, guys. Record. Sabi watch. 1, 2, 3, go! Tolo. World record ni. Corny. Ito lang ang pinapayagan kong pag-video. Okay, 10 seconds. Mali, dapat puro letter C lang. Kung alam mo pinagbabawal na technique. Galing, idol. Pwede na ipasa kay teacher yan. Itong video na to para maglilinis kayo ng blackboard. Sukot, may Nate Iverson. Isa naman. Kulang, kailangan pa kumuha ng iba pang guard para dito. Masyadong malakas ang kalaban. Hindi naman ata, no? Anong hindi pwede? Nag-aura farm lang si ito. Si guard. Final boss yan, boy. Yun, ayan na, tapos na. Kumikintab pa yan. Okay, sukot. Pumanaw kay Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa kaluluwa. Pero mahirap yan tinry ko na to Eto mas mahirap pag di siya dumating. Para sa sanlibutan o bukal ng buhay. Hindi pa nakasaksak. Buti pa yung electric pan gumagana, leches. Sukot. Ano nangyari? Sinamahan lang ba niya talaga? Baka baka may pinagdadaanan. Hindi ko alam yung konteksto nito. Huwag mo silang pansinin. Why? Kasi hingkit sila. Bakit? Dahil akin ka. Yan din yung nakasulat sa LTO pag pinadala na sa inyo. Sukot, panguli. Remastered? Kala ko may AI. Tumanda na siya. Kasi mukha nga siya tumanda. Kala ko, meron pa sa naman. Ito na naman. The OG. The Return of the King, man. Nandun pa rin yung yung mismo gitara niya Sino mas malakas mag-aura farm? Si Jan o yung Guardia? Let's go. Maraming salamat. Maganda na doon natin tapusin to. Kasi magsukot pa tayo. Sulot yan. Doon nagtatapos sa ating mga memes ngayon. Maligayang Burmans. Maraming aber. Yan din tayong napanood ngayon. Gusto nyo pa na mag-ito. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga wala pang iPhone 16 Pro Max fully paid nyo friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa loob ng kotse nyo. Naka-Bluetooth yun.